good evening. Good evening sa ating mga viewers, may check. Hindi tayo ngayon sa Inares Antipolo. Kakatapos lang namin magtrabaho sa after ng game 1 ng PBA Governors Cup Finals pagitan ng TNT Tropang Giga at ng Barangay Ginebra. Kasama ko ay Carlos kamus nga pala ng Sports Beat PH. Kasama ko si Jonas Tarado. Hello, good evening, Ede. Good morning pala sa mga nanonood ng sports beat. ka <laughs> Brad. natin. Trabaho. Two hours later na after nung nung last, ano, nag-final buzzer. So, anong, syafer, fresh pa rin sa atin yung mga, ano, Kaya na. nangyari. Anong masabi mo sa, ano, game 1 ng ating, ano, Governors Cup Finals. So yung TNT, they prove na bakit sila yung number one defensive team sa conference in terms of uh, allowing the fewest points. Um, Maganda yung start nila. Siyempre yung offense nila nandun, typical TNT. But nung tinatay ng Inepro mabol, like, parang hindi sila bumitaw doon. Nandun pa yung depensa nila. S nung third quarter, doon na sila lumayo. At yun nga yung si Jason Castro wow. dun, dun tumatak yung laro eh na yung, yung experience si Jason Castro lumabas ba br dito tayo ah sige sige tuloy mo lang uh, dun, dun tumatak yung laro eh. yung 12 points si Jason Castro nung third quarter most of his points coming nung naka, si Adria Barrientos yung yung nagbabantay sa kanya oh. parang kung baka doon na-exploit yung ah, uh, can we say, yung yung kailangan pa i-work ni RJ Abarentos, yung depensa niya, or yung maybe yung inexperience niya sa ganitong sitwasyon. In terms sa PBA ha kasi alam naman natin international, uh -huh. na-approve na ni RJ Abarentos na capable siya, but to tonight, medyo yun yung kailangan i-work out ng Inebra to get back into the series. Ay focus tayo dun sa ano, matchup ni ano ni RJ tsaka ni The Blur. Yun, na, na, nabibilib ka ba kay, ano, kay Jason na ano, or expected mo na na kaya siya pinapa, pinipreserve sa ano, regular season para sa mga gantong ano, oras. Ah, uh, si Jason Castro kasi I think at this age uh, kung medyo lesser res less responsibility yung mas konti yung load niya, doon siya nagiging effective eh. Mm. And nung nag-champion sila ng 2023, show. Dahil kasi merong Mikey Williams na alam natin, he was the finalist MVP that time. And si Jason Castro, naging effective siya by yung by play a lesser role. Mm. And itong game one na, nagpakita yon dahil syempre may rin ng batak na ah. then andun din yung mga other offensive players sila Optana si although si Optana hindi ganun gumawa Ar, ar Arpogoy so sa so if Jason Castro can and blesser responsibilities He can be effective. Mm. Okay. To si RJ naman kahit 'di ba, yun nga nabanggit mo na. Uh -oh. Sa international proven agad siya nag rookie mm. of the year siya sa Korea. Pero iba pa rin ang PBA, no? Anong what uh -oh. feeling mo na syempre, na maganda maganda naman pinakita niya throughout the season, sa, sa conference, but in the finals serye medyo may finals jitters ba for a rookie like him? I think part din yun in siguro for RJ Abarentos maganda nangyari to eh huh? na pwede niyang ngayon siguro kung nasa bahay na siya or pauwi pa lang siya <laughs> you can reflect on what he needs to work on in order to be effective like throughout the playoffs na talagang isa sa mga reason ba't umabot ang Ginebra dito sa final sa dahil kay RG Abarientos. And, and I think sa, sa interview, sabi niya, may pa siyang kakain yung bigas. And Oo no, nga. Eh. Probably a experience for R.J. Abarientos, but I think this could help him kung hindi man dito sa finals sa to for the rest of his career. Magiging magandang lesson to para sa kanya. Ayos. Ah, yun, nga, naka 5 minutes na tayo. Anyway, yung ako thoughts ko lang naman Yung maganda yung, yung maganda yung series na 'to na MVP versus ano, 'di ba? Versus SMC na para syempre hindi hindi mag di yung mga tao kung ano yung yung mga nangyayari sa ano or yung outcome ng laro. Maganda 'to na ano fair fair talaga yung ano 'di ba? Anong nasama doon? ah uh, usually naman pag SMC vs MVP ang final sa uh, pero umikot muna tayo. <laughs> Saan ba tayo? Uh, doon tayo eh. <laughs> Okay. Uh, <but> anyway, <laughs> so, sa usually naman pag SMC vs MVP uh, na final sa lang competitive because siyempre minsan pag sister teams so oh, nandun may pride yun. Maga, may pride yung kung anong kumpanya sila. But Iba kasi ito eh, parang sa negosyo, pag may kalabang ka, syempre, you want to be better. Uh -huh. And in this case, it's the same. at uh, TNT, flagship franchise ni MVP, Inebra, crowd favorites, may tradition, Danas, San Miguel Corporation, pag nasa under SMC ka, you're expected to win. So, I think that's a, magandang ano to eh, magandang series siya. Paano ba? Teka lang ha. Gagada ko lang yung ano. Anyway. Habang uh, nag-iisip ka yung ang maganda rin dito na ano. Gusto ko yung crowd. Gusto ko yung crowd sa ano. Opening game natin na umabot ng over 11,000 fans. So, usually yeah. pag out of town naman napupuno talaga yun. Eh. Hina ng kanina, no? Yun lang. Yung wifi. fi magtrabaho. Pero para sa fans, syempre nag-enjoy sila na syempre na medyo out of town na rin to Antipolo to hindi eh. naman to Metro Manila so we consider this an out of town game na yun at least we treated the PBA treated the fans with a nice opening game sa ano P PBA Governors Cup Final so sana mag ano magtuloy pa sa game 2 kahit baba, babalik na tayo sa Big Dome hanggang game 6 oh. oh dito pala game 7 no Oh, so kung <laughs> Kung abot ng ano ng game 7 dito ulit tayo yan o, no? oh, inares oh. So, yun, maraming mga ano, masarap na pagkain dito ba? bago mag bago mag Kaya nga eh. Kaso hindi siya tulad nung ano eh, nung mga dati, pag mga bare months na may peryaan dito, may tubibo. No? Oh. Actually, sabi nung taga inares, uh, wala daw this year. So, palungkot. <laughs> Ang ano, malungkot dito ngayon pero sana next year meron ulit. Okay. Ano, naalala mo na yung gusto mo sabihin? Ayun nga, basta yung the point is uh, anytime na it's SMC versus MVP, I think mas competitive siya dahil yun nga, magkaibang kumpanya and both teams are trying to prove na na sila yung ano, of the better company or Or sa kanila, who's the better team? Uh, traditionally naman, ang TNT and Barangay Neba are title contenders. Mm. So, anytime they play each other, talagang competitive siya. So, yan. It's a, again, good series opener para sa Governor's Cup Finals. Sana magtuloy-tuloy ito the rest of the, ano, the rest of the series. So, yun Nilabas lang namin ng mga ano, salaobi namin after a good finals game 1 so sana ganun pa rin ang mangyari sa game 2 see you sa ano Smart Arena at Coliseum thank you Jonas Terado. oh thank you for... din Carlo ha and more power sa iyong channel ikaw lumalakas and na rin panoorin niyo lagi ang ano ha Sports Beat PH yun thank you aming magagandang video to si Carlo So yun. And also, ano, promote ko na rin. <laughs> Siyempre, oh, ako ba? Uh, Jonas Terado sa YouTube. Uh, interviews. Pag sinipag tayo, minsan may may mga ano yung tayo <laughs> pero bihira. mostly videos okay so yun basta within the field of play yun yun, yun. Uh, importante para hindi tayo ma-take down oo i pino you know, you know. <laughs> okay anyway. so yun uh, panoorin nyo lang mga ano video ni Carlo sana panoorin nyo yung video ko sa YouTube okay yun maraming salamat sana 8:30 na oh. uwi pa tayo sabay na ako kay Jonas po wi uh, um. at uh, Yon sana. Ingat din kayo sa mga nanod at uh see you see you sa so next video. Thank you.